TV kita makikita sa piling ng iba. In this video, tinesting na natin yung microphone niya, yung tunog ng microphone niya mga badino. Yan, dalawang microphone, yung 1 and 2. Yung microphone gamit natin dito, yung ZK amp, karaoke, yung board. What's up mga badino? So in today's video buddy, i-vlog natin tong natin buddy, Binom project na Thai concept Bluetooth speaker mga badino. So iti-testing tayo yung microphone nito buddy, kung okay ba talaga yung microphone buddy do. So meron tayong model ito singer buddy, yan, yung singer natin buddy. Hello, yan, what's up? Hi mga ka-vlog! Shout out, yan. Okay, yan yung singer natin mga buddy. So yun, ito na yung natin buddy no. So pakita ko lang buddy. So bago ang lahat, roll the intro muna. Okay buddy, so ito na mga buddy no. Wala pa tayong battery. Ano lang muna yan kasi nasa bahay lang naman ginagamit. So okay lang, walang baterya. Yan. So yan gamit natin yung CPS. Lagyan natin ng kapasitor na 60,000 UF. Yan. Yan yung update natin, yung bagong lagay natin yan. So may bago-bago pa yan. In-order pa natin yung relay para sa speaker out. Okay? So pero gumagana na yan. Okay na lahat mga buddy no. So yan yung Binom project natin buddy. Binom, yan si Binom. Against the light lang kasi may bintana mga buddy oh. So against the light tayo no. Yan. Yan si Binom. So okay. So ganun pa rin yung buddy, connection at saka yung pyesa na ginagamit natin. Ganun pa rin. So dito nakasaksak yung microphone mo buddy. So wired microphone lang gamit natin, yan. Wired microphone. So yan, titesting na natin yung music niyan buddy, kung gaano kaganda yung music nito buddy sa microphone no. So ibig sabihin nito buddy is hindi lang to sa mga pangbarkada kundi pang pamilya pa no. So kasi pang banding-banding, sing karaoke no. Yan. So napakaganda mga buddy. At nilagyan na rin natin ng grills yan mga buddy oh. Nung una wala pang grill yan oh. So may grills na. Okay, so let's go. Testing natin buddy. Okay, music, maestra. Makapirate ka! Maka-copyright tayo buddy. I-off lang natin. Putulin natin, makopyright tayo no. Everybody loves the things you do to the rainbow. Everybody here is wild, 'cause you feel like home. I keep on calling you with me everywhere I enter your heat. You in my life, my strength, and I'm thinking of all the ways you were there for me. You were right. So yun buddy, napakinggan na natin buddy. So napakagandang tunog no ng microphone natin buddy, kahit wired gamit natin yan. Yan yung model natin na natin, singer natin mga buddy. Okay, so napakagandang tunog buddy. Okay, okay ma'am, sa tingin niyo? Okay daw, okay. So napakaganda yung tunog kahit na wired lang yan mga buddy. So yan mga buddy no, yung natin, update natin. So pakisubaybayan ulit yung video natin, mag-update pa tayo diyan. May update pa tayo diyan mga buddy. Kaso ngayon hindi pa in order pa kasi natin no. Pero tinesting lang natin in this video, tinesting lang natin yung microphone niya, yung tunog ng microphone niya mga buddy no. Yan. Dalawang microphone, yung 1 and 2. Yung microphone gamit natin dito, yung ZK amp, karaoke, yung board. So pag gusto niyo bumili ng ganun, I leave the link in the description para gusto niyo bumili, click niyo lang 'yun. No? Okay? Para may commission din tayo kahit paano. Okay? So yan lang mga buddy, yung update natin dito sa ating Binom project Thai concept Bluetooth speakers. Yan. Okay. So targa ang niyan mga buddy no. Sticky. Okay, so yun lang mga buddy. So thank you so much for watching. Sa mga napadaan no, please subscribe and click the notification bell para updated tayo sa ating next video. So thank you so much for watching. Ingat palagi. God bless. Peace yo. Bye-bye. So what's up mga buddy no? So magandang araw, magandang tanghali, magandang gabi. Sa anong oras na panood ang video nito mga buddy no? So in today's video buddy, hinintay natin tong flock natin mga buddy no? So okay, huwag na natin patagalin to. Let's go. So ito na flock. May previous silang green tea mga buddy no? Yan muna yung green tea na yan. So tingnan natin tong flock. Okay, so ito. Una-una, tingnan natin to. Yung test prod nila ba din, no?
T-spread nila, oh. Okay, ito yung T-spread. Ayan. Sunod dito na. Okay. Clock 101 mga buddy. Simple lang mga buddy, maliit, no? So maganda naman siya buddy. Original. Yan, tsaka booklet. Booklet mga buddy. Ano to, ang dami nito. Ang dami niyan. Basahin mo ba lahat yan? Hindi na. Okay, so ito na mga buddy, itself, no? Clock 101. So clock 101, no? Yan. So napakaganda. So mayroon na siya agad mga buddy, no? Ready na pala, no? Yan, no? Ohms. Yan, alam niyo naman 'tong mga ganito, no? Hertz, may hertz siya. Yan. Tingnan natin tong AC. DC, AC. Yan. So DC, AC. And the volts, ohms. Yan. So napakaganda mga buddy. No? Napakaganda yung ano niya. Okay. Ibig sabihin may battery na sa loob pala ito, no? Tingnan natin itong ano, battery niya dito sa loob. So iganon mo na lang to pag open ka, no? Yan. Yung battery niya. So pag mag-close naman, ganon mo lang ulit. Pag mag-close, ganon lang ulit. Tapos ikutin mo lang ganon para mag-lock. So okay, lagyan natin ng T-spread to mga buddy, no? Lagyan natin T-spread. Yan. So ito nga pala yung T-spread niya mga buddy. Ang ganda rin. Ganda rin ng T-spread niya, no? May cover siya yan, no? May cover yan. So ganda rin, no? May cover. So check natin to sa AC, sa kuryente. Okay, so check natin sa AC mga buddy, no? Diyan lang tayo, AC. Yan. Focus natin. Yan, AC. So ikukunin ko lang buddy sa outlet. Yan. 222 volts AC. Okay, so AC. Okay siya buddy. So pag sa DC naman tayo, dito naman sa taas. Yan, DC. So kuha lang tayo ng baterya. Ito, may battery tayo dito sa motor. Yan. So check natin. Ito yung negative battery na to, eh. May 12. Siya 12.5. Pero hindi na maka-start yan buddy. Pag i-start mo yung motor, hindi na. Kaya binilan ko ng bago. So yan buddy, oh, 12.5, oh. So okay, maganda siya buddy, no? Magandang ano to mga buddy. Okay. So yung ano naman, millivolts, tapos ohms, alam nyo naman to mga ganito, no? So yun, ito lang siguro buddy, quick review lang tayo buddy sa ating clock na original galing Korea, no? Pag gusto nyo bumili, I leave the link in the description para i-click nyo yung description, no? Ano nga presyo pala bili ko na buddy? 2,531, no? 2,531. So medyo ano na lang, no? Okay na rin siya, no? So yan. So yan na muna buddy yung ano natin. Tawag dito. Quick review, no? Quick review lang tayo dito. Thank you.